Mayong adlaw mga idol, manghinaot na buta sa inyo mga mayang panglawas diha. Hinaot nga abtik mo pero mayroong makahimog pa ni kasi kay kada adlaw sa atong mga gimbuhaton. Ako nalutuon dayrong adlaw kaning kalderita nga baboy, pork ribs. Lami kay ni mga idol. Ato ang sugdag luto. Lami naman kay ni kaon, gutom na pod. Ang sekreto ani gisahon na to ni daan carrots ug kaning patatas sarang lami siya ba man sekreto nga lami ang atong luto kay di na to ilundo niya nga wala magisa. Kaya pagkahuman na napay bukal-bukal nga kun tika lunora na po nato nagsibuyas bombay dayon ahos kayo kayon then pagka pula-pula na iluno din ang atong pork ribs then kayo na to arang lami gyud siya. Lami mo gini magluto ka nga kayon hindi mo kaganahan ka ng magluto ka pasagdaan rin mo lingaw ka magluto ka ng kayo mo din lunuran din tan nato ka ng soy sauce mo na siya pagsugod na ito pagtimpla ng lami kayo itong timplada pwede ka kanta-kanta arong lami mong giluto na dark brown na siya murag lami na siya kayong lantaon no, mga idol then ato na siyang lunuran niya kanina 1/2 tablespoon nga salt, 1/2 tablespoon nga black pepper. Ano siya para humot-humot siya ba? Halang-halang siya gamay. Padayon na tagukay sa atong pork ribs mga idol. Ato na siya kayon antod malami na kayong butangan na nato na siya tubig. Muna tubig nga para pampahumok na siya ba sa atong pork ribs niya. Luban na to na siya kaya pabuton din ang sa siya mo kumok maluluto na malami na mo siya lang taon mga idol gabukal-bukal na niya na pwede na katloban then na bukalang mayo ato kaprihan bikin mo siya tuto na siguro ni ato lang taon shout out din sa mga followers salamat ninyo sa pagsunod sa akong mga video. Lang subscribe sa atong YouTube channel o sa follow sa atong Facebook page. Then ato din siyang butangan ka ng 1 cup nga tomato paste para lang yun ang atong pork ribs nga kalderita. Lami raman yung pork ribs nga kalderita. Wala man ni angit. Lahi rapod sa kanding bang angit bitong kanding. Lami ning baboy. Bisa kung saray mong lamas aning baboy lami naman. Isang simple ra kay nga mga lamas kay wala may angkit ning baboy bisa kung sar mga luto ni mo ani okay na pero mas maigi tong natin nabalaan nga timplada kay napot tay ipagkapasigarbo sa tong mga amigo. Nakakita mo nga akong gibutangan og liver spread kay mao na siya makapalami sa atong kanang kalderitang baboy pork ribs butangan na ito natin sa kanang cheese ato ning gi-grate ang cheese pero pwede ra pog dili matunaw ram ng cheese sa init lami ram kay na mo lami kay atong nanam-nanam ba kinay cheese ba mo atong ganahan nanam ang atong pagkaon sa atong kalderitang pork ribs. Gibutangan din ako ng chili flakes kanang chili flakes mapalitan nato na sa mga supermarket niya ato na butangan og kaning dahil lunura na to sa kamayang green peas pero kanang green peas ako na nang gihumulan daan humok na siya dahil luno dahil nga carrots o patatas pero luto naman carrots o patatas isa naman na niya na dahil ko ibutang nga atsal dagdag ko rin hiwa ning atsal okay, para humot-humot naman siya para lamig po siya ng taon sa atong kalderita. Naluto na gina nga itong kalderitang pork ribs mga idol namin siya kay ilang taon no? Okay, ako naman itiluan luto naman siya lami na kay ni morning atong idahan sa atong pamilya busog atong pamilya malipay ta malinaw ta daghang salamat kay mga idol ayaw ko rin mag-subscribe sa atong YouTube channel sa Facebook page follow thank you daghang salamat thank you